We are currently faced with a global medical emergency, that is the coronavirus. It has affected and continues to affect many people and changed all of our lives. But long before this pandemic, we are already fighting against a global epidemic, which is the HIV. According to USAID in 2019, 38 million people globally living with HIV, and 690,000 people died from AIDS-related illnesses worldwide. Dito sa Pilipinas, 77,000 bata at matatanda ang naitalang merong HIV noong nakaraang taon. 1,600 naman ang namatay dahil sa komplikasyon dulot ng AIDS. Ngunit ano nga ba talaga ang HIV? Ano ba ang AIDS? Paano ito nakakahawa? Nagagamot ba ito? Well, you got the right video because at the count of 1, 2, 3, 4, and 5, we'll get to know what HIV really is and we'll identify the specific ways on how we can address it. Kaya mga moms, sit back, relax, and learn. 1. Isang usapin na libu-libong tao ang apektado. Ano ito? Manood at nang matuto. HIV, Human Immunodeficiency Virus. Ito ay isang uri na mikrobyo na sumisira at umaatake sa natural na depensa ng katawan ng tao. Ano ang mangyayari kapag ang virus na ito ay pumasok sa ating katawan? Normally, the white cells fight off and kills any germs which enters the body. HIV enters the body and attacks T helper cells. HIV then multiplies and weakens our immune system. Tandaan, HIV can only infect the human beings. 2. Dalawang paksa na medyo nakakalito. HIV at AIDS. Oo, hindi sila pareho. Dahil ang HIV ay isang uri ng mikrobyo na maaaring magdulot ng AIDS. Samantalang ang AIDS ay isang kondisyon ng isang tao na may impeksyon ng HIV kung saan mas madaling makapitan ng iba't ibang uri ng sakit o impeksyon dahil sa tuluyang pagkasira ng natural na depensa ng katawan nito. Sa panahong ito, maaaring makaranas ng iba't ibang sakit o impeksyon ang isang tao nang sabay-sabay. Kaya tandaan, HIV is not equal to AIDS. A person can be HIV positive but not necessarily to AIDS. 3. Three modes of HIV transmission. Paano nga ba na ipapasa ang HIV? Una, unprotected penetrative oral, anal, and vaginal sex. Ang pakikipagtalik sa taong merong HIV nang walang anumang gamit na proteksyon ay isa sa mga paraan kung paano nahahawa sa sakit. 2. Infected blood and blood products. Ang paggamit o pagpapasa-pasa ng gamit ng hiringgilya o syringe at pagtanggap ng dugo mula sa taong merong HIV ay isa rin sa mga paraan kung paano nahahawa sa sakit. 3. Infected mother-to-child transmission. Ang positibong nanay ay maaaring maipasa ang HIV sa kanyang anak habang pinagbubuntis, habang pinanganganak, at habang pinapasuso ang kanyang bata. Kaya naman, sa mga buntis at magbubuntis dyan, mga mami, ugaliin natin isama ang HIV testing sa mga pagdadaanan ng test. Tandaan! 4. Four bodily fluids of HIV transmission. Ang HIV ay maaari lamang makahawa dahil sa 4 na bikili nito. Una, blood o dugo. Pangalawa, semen o tamol. Pangatlo, vaginal fluid o hema. At pang-apat, breast milk o gatas ng ina. Oo, ito lamang na 4 nitong likido sa ating katawan ang maaaring masakyan ng HIV. Tandaan, hindi magkakaroon ng HIV dahil lamang sa mga likidong ito. Luha, sipon, ihi, at laway. 5. 5 paraan upang makaiwas sa HIV, tara ang ating pag-usapan. A, B, C, D, at E, 5 letra kailangan niyong tandaan. A. Abstinence o ayoko muna. Ang pag-iwas sa pakikipagtalik ay isa sa mga pinakamabisang paraan upang makaiwas sa
Be mutually faithful. Te, maging loyal na lang po. Kuya, Huwag nang maghanap ng iba. Kailangan kayo lang na dalawa at wala ng iba. Ganun! C. Correct and consistent condom use. Ang tamang paraan ng paggamit ng condom ay alamin. Taong paggagamitan ng condom, huwag pipiliin. Ikaw din, baka mahawa ka pa rin. D. Don't use drugs and drink alcohol. Ang paggamit ng droga ay may pit na ipinagbabawal. Ang pag-inom ng alak bago makipagtalik ay kailangan iwasan. E. Educate. Ang issue ng HIV ay dapat mong seryosohin. Alamin ang iyong dapat gawin upang buhay mo ay mapabuti. Tandaan, ABCDE ay laging pag-aralan upang ikaw ay hindi mahawaan. Welcome sa ating episode ng Truth o Charot, the HIV/AIDS edition. Mga frequently asked questions ating himayin at pag-usapan upang mga haka-haka nyo ay mapalitan ng katotohanan. Tara, atin na umpisahan. Ang first statement natin ay, mga bakla lang ang nagkakaroon ng HIV. Truth o charot? Charot! Dahil ang HIV ay Human Immunodeficiency Virus, hindi Gay Immunodeficiency Virus. Lahat ng tao ay pwedeng magkaroon ng virus. Lalaki, babae, bata, matanda, mayaman o mahirap. Lahat tayo ay pwedeng magkaroon ng virus. Tandaan, it's not about who you are, but it's about what you do that puts you at risk. Ganun! Power! So, ayan na. Punta tayo sa question number 2. Mamamatay ba ako agad-agad kapag ako'y nagkaroon ng HIV? Truth o charot? Charot! Dahil ang HIV po ay hindi kagaya ng lethal injection na ilang minuto lang bago ka matulukan ay deads ka na. Sa HIV, may tinatawag tayo ART or antiretroviral treatment. Ang antiretroviral treatment ay combination ng antiretroviral medicines used to slow the rate at which HIV makes copies of itself sa loob ng ating katawan. Pinapagawagan ni ART ang pagdami ng HIV sa loob ng ating katawan. Tandaan, ang ART does not cure HIV. Ganun! So may mga tao kaya kung pwedeng lapitan kapag ako'y positibo sa HIV? Truth o charot? Surut! Sa ngayon ay napakadami na ng mga community-based organizations na naglalayong matulungan ang mga kapatid nating person living with HIV at ang mga kabataan upang hindi sila mahawaan ng HIV. Isa na nga dito ang Gayon LGBT organizations, katulong ang mga organisasyon na kasama sa Bicol Regional LGBT CBO Network. Sila ang mga organisasyon na pwede niyong malapitan para humingi ng tulong sa pag-access ng ART or gamutan, pagbibigay ng psychosocial support, free and confidential HIV testing, HIV/AIDS awareness campaign and caravan, at marami pang iba. Ang gobyerno ay napakarami ring programa at serbisyo na makatutulong upang makontrol ang pagdami ng HIV dito sa Pilipinas. Isa na rito ang magbibigay ng libreng gamutan sa mga kapatid nating person living with HIV. Kaya tandaan, hindi ka nag-iisa, kaya laban lang sa buhay. Laban lang! Ganun! Testing yourself is important for your health, your relationships, your life, and your future. Kapag alam natin ang ating HIV status, mas maaalagaan natin ang ating sarili. People with HIV who are aware of their status can get HIV treatment called antiretroviral therapy or ART and remain healthy for many years. Studies show that the sooner people start treatment after diagnosis, the more they benefit from ART. Dahil sa treatment ng ART, nababawasan ang bilang ng virus sa dugo at iba pang bodily fluids. Naiiwasan din ang mga komplikasyon. At nakakatulong ito upang hindi na may pasa ang virus sa iba pang tao. People living with HIV who take HIV medicine as prescribed
and get and keep an undetectable viral load count or stay virally suppressed have effectively no risk of transmitting the virus to HIV-negative sex partners. People who get tested and learn they don't have HIV can also make decisions about sex, drug use, and healthcare that can protect them from HIV. For people at risk of HIV, taking medicine called pre-exposure prophylaxis or PrEP is highly effective for preventing HIV. Kaya kung sa tingin mo at risk ka of having HIV, mas maigi kung ikaw ay mag-undergo ng HIV testing. At para sigurado, maaari kang magpa-test 3 months after the risky event. Maaari kang magpa-test sa pinakamalapit na social hygiene clinic sa inyong lugar o kaya naman makipag-ugnayan sa Gayon, Albay, Lesbian, Gay, Bisexual, and Transgender Organization para sa community-based screening. Ang treatment kung ikaw ay magpo-positive sa HIV will begin right away for free. At ang resulta naman ay 100% confidential. Ikaw at ang nag-test lang ang makakaalam. Testing for HIV also gives us data which we can use to know the HIV situation here in our country. On the bright side, as of the end of 2018, 25.4 million people around the world were accessing to HIV therapy, up from 6.4 million in 2009. 85% of pregnant women living with HIV had access to antiretroviral medicine in order to prevent HIV transmission to their child. New HIV infections have been reduced by 40% since the peak in 1998. Since 2010, new HIV infections have declined by 23%. AIDS-related deaths have been reduced by 60% since the peak in 2004, and AIDS-related mortality has declined by 39% since 2010. This means that HIV is being addressed effectively. After all that has been said and done, we need to remember that our enemy here is the virus, not the people infected with it. It is a big thing for us to be educated about this issue because lack of information and outdated beliefs lead to fear, and fear leads to judgment. This combination of fear and judgment just fuels HIV stigma. This stigma is an act of discrimination against people living with HIV and just worsen the issue. People who are infected are no different from you. HIV shouldn't define you. Ending stigma is no easy task, but HIV is something to be afraid of. It should be controlled of as a community. Let's remember that the first word of HIV is human. And as human, we love and we want to be loved. Cliched as it may seem, but love is very powerful. Let's show love and compassion, for it is the answer to everything. Together, we can stop HIV. Protect yourself and get tested.